Tapos nakasama ko si Basti out of town. Eh for sure, hindi magiging magandang reaction nun. Ay, totoo ba? Ang alin? Ay, pupunta kayo sa beach na Basti. Uh-oh, here you go again. Isa lang ang dapat mong gawin dyan eh. Uy, wala. Wala kang dapat gawin. Ngayon, maintindihan niya na hindi ka niya pwedeng pigilan or pagbawalan to make friends with other guys in the same way na hindi mo rin siya pwedeng pigilan makapagkaibigan sa ibang girls. Talagang bumili ng kaibigan? At least na kami pagbili. Mayaman nga, wala lang ng kaibigan. Mahal nga kayo doon, pares kayo wala ng kaibigan. Tonsi mo kasi. Oh, pag nainis talaga ako doon, uupang ko na yun. Bakit ba kayo ganyan? Parang hindi na importante yung friendship natin ah. Importante ang friendship natin. Kaya nga ako nahihirapan kapag nagkakaproblema tayo eh. E di makapati ka na kay Tonsi para wala lang tayong problema. Sayang. Kayong dalawa lang naman talaga yung gusto ko maging kaibigan eh. Jelay. Sorry ha. Please be my friend again. Talaga magpapaulit-ulit ako at hindi ka nakikipagpati kay Junjun. Hindi mo ba naisip na hindi na pwede mangyari yun? Alam mo, dapat umisip tayo ng paraan para makaganti sa kanya. Ready ka na ba? Oo! Ikaw! Kanina pa, paalis na nga ako eh. So, see you there? Kami nang bahala sa kanya. Kami mag-aat sa kanya. Ah, okay lang. Tonsi, my friend! Yo, what bro! Yo, nakabaliw na pala. Oh, nandito na pala ang babe ko. Matagal ka bang naghintay? Oo. Mismo! Ano mahiya, pare? Sabi nila ako ay bata pa. Sa bagay-bagay, walang pangalam. Di pa sanay sa hirap ng buhay. Kaya't hindi pa pwedeng mag-isa. Araw-gabi, pinagsasabihan. Lagi na lang nagsasermonan. Di bali kung hindi masakyan. Okay lang naman masermonan. Sige na nga, minsan hindi naman. Basta ako'y mag-e-enjoy na lang. Pati ang love life ko'y pinapake naman. Gabi ko raw ay mayroong gatas pa. Di pa daw ako pwedeng ma-in love. Infatuation lamang daw ito. Payo naman nila ay susundin. Alam ko ito ay para sa akin. Di bali kung hindi masakyan. Okay lang naman masermonan. Sige na nga, minsan hindi naman. Basta ako'y mag-e-enjoy na lang. Di bali kung hindi masakyan. Okay lang naman masermonan. Sige na nga, minsan hindi naman. Basta ako'y mag-e-enjoy na lang. Hello? Gusto na pong makapag-away. Paano mo na naman nalaman? Nagsumbong na si Tonsi. Junjun, hindi na kailangan magsumbong ni Tonsi. Dahil ang away niyo, ang topic ng lahat ng tao dito. Eh, siya naman may kasalanan eh. Siya yung nag-umpisa. Kailan ba kayo magbabati? Hindi na. Ganito na lang ah. Kung hindi importante sa inyo ang friendship niyo, mas lalong hindi importante sa akin. Kaya simula ngayon, kalimutan nyo na friends tayo. Jelay naman! Hanggat hindi kayo nagbabate, hindi ko kayo kakausapin. Jelay! friend into my face. Say something. Ano ibig sabihin yan? Gusto mong sabihin ito. Ayoko na maging part ng away niyo. Kung gusto na mag-away forever, go ahead. Basta hanggat hindi kayo nagbabate, hindi ko kayo kakausapin. Jelay, ikaw na lang natitira kong kaibigan. Tonsi, dapat kang iniisip po kung bakit ako na lang natitira mong kaibigan. Kuya Pax! Kuya Pax! Lasing, lasing. Alam mo, ganda-ganda ng araw na to. Una, sakit-sakit pa ng mukha ko. Tapos pangalawa, galit sa akin si Jelay. Ay, tapos ang kalat-kalat, tingnan mo. Ako nga, pare. Hindi ako nakatulog para sa kakaisip kay Ron. Kailan mo ba hindi inisip yun? Mga pare, tiga bad mood ngayon, ha? Mga good mood ka. Eh, hindi, tingnan mo naman. Wala na pwedeng mangyaring masama ngayon kasi nangyari na lahat. Makabasag ka pa. Matawag pa. Telepono, nawawala na. Saan ba? Hello? Ito bang anak ni Miss at Miss De La Cruz? Opo. Justin po. Justin, na-aksidente ang mga magulang mo. Kailangan mo magdala ng pera dito sa ospital. Ano pong ospital? Dito sa Chandang Berry Hospital. Hihintay kita sa emergency room, ha? Sige po, papunta na po ako dyan. Pare, si mami tsaka si daddy ko na-aksidente. Kuya Pax! Ate Cherry! Kuya Pax, gising! Kuya Pax! Saan mo na-aksidente? Oo! Kuya Pax! Okay, pare. Relax ka lang. Huwag ka mag-alala, sasamahan kita, okay? Oh, sige, sige. May stop po. Hello? Hi, Tonsi! Ah, sali lang, ha? Ronnie, Tonsi. Thanks, Mom. Hello, Tonsi. Hello, Ronnie. When are you coming back? No. We're on our way home. Bakit? Malalang. You don't seem okay. May problema ka ba? Malay, dati pa rin. Sus, don't mind me. Okay, naghahanap lang ako na may makakausap. Oh, hindi naman si Jelay, ha. Bakit hindi mo siya puntahan? Pati nga siya galit sa akin, eh. Nanahimik lang naman ako dito. I don't think I can take this anymore. Tonsi, huwag kang ganyan. Hintayin mo ko. Lagot sa akin ng sila Borges na yan, okay? Okay. Sige, tandaan mo, whatever happens, friends pa rin tayo, ha? Okay, thanks, Ronnie. Basta, huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano pa. Basta, ako pahala sa mga nang-away sa'yo, okay? Sige, thanks for being my friend. Sorry, Borge. Nasa bahay ka. Alam ko ano nangyari sa akin. Eh, pare naman, eh, sa laki ba naman ng utang na loob ko sa'yo, pare, eh, gagawin ko talagang lahat. Pero, teka, eh, maganda bang idea na dalhin pa natin si Maki? Tingnan mo naman yung dalawa kong kapatid. Tulog na tulog kahit na umiyak to nang umiyak. Eh, walang pakilam yung mga yon. Baka lalo pa akong kabahan. Ano mo? Uy! Yung pera. Nandito sa balsa ko. Buti na lang, alam ko kung saan tinago ni Mami. Dala ko lahat ng pera ni Daddy. Huh? Eh, natatanda mo ba yung lalaki tumawag sa'yo? Hindi ko na nga natanong kung anong pangalan, eh. O sige, sige. Magtanong na lang tayo sa hospital. Tara. Ay! Hindi! Pare! Mas maganda ang idea to. Babalik ako, mapasama ako kay Lolo para may konsep pa tayo. Huwag na, huwag na. Ibabalik pa tayo, malayo pa yung nalakad natin, eh. Para makabalik na rin tayo agad. Ingatan mo si Mami. Sige na. Alam mo, Ronnie, sigurado bang si Borges at Junjun may kasalanan? Eh, ito nga si Tonsi na nagsimula ng away eh. Kaya nga eh, gumaganti si na Junjun at Borges. Dahil may dahilan sila, para gawin nyo kay Tonsi. Eh, bakit ba kasi pinagdidiskitaan nyo si Tonsi ah? Ano pang ginagawa na sa inyo? Kung wari ka ba, parang hindi mo alam. Alam mo, ngayon pa lang nakikita na namin at lumalabas na ang tunay na sama ng ugaling Tonsi na yan. Ah, oo nga pala, kayo yung mga mababait. Ano ba naman? Ayaw ng iba tapos kayo mag-aaway. Yung gano'n katagal na ba yung away na yan, ha? Kailan pa rin ba yung matatapos? Gusto ko pag-uwi ng bahay, usin nyo yan, natapusin nyo na. Johan, ano ba? Gently down the street, merrily, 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 life is but a treat. Wait a minute. Why? You think some things is the alright with our children's? Huwag mo na masyadong intindihan niya. Our children's, they are all grown-ups now, okay? Kung sa bagay, mababait naman yung mga anak natin, di ba? Of course. Alam mo, parang di ka mag-worry. Kanta ulit tayo. 5, 6, 7, 8. Drive, drive, drive your car gently down the street. Burning, burning, burning. Good out kayo, siya ba? Siguradong alam nila kung nasa siya dito, Roger. Kung ano ba ang gagawin ko eh. Kaya siya, kasi makausap ko. Ikaw ba si Justin de la Cruz? Kayo po ba yung doktor ng mami daddy ko? Asan po sila? Pwede ko po silang makita? Ako yung kausap mo. Alam ba yung mami mo? Grabe. Grabe yung pagkabangga. Nasa operating room sila ngayon. Ano yan? Ha? Matawag ko kay Lolo. Sige lang. Iyo, sandali lang. Huwag ka nang tumawag. Hindi na kailangan. Ha? Maniligtas na ng mami daddy mo. Ang kailangan lang yung pera. Pambayad sa ospital. Ito po. Ito. Wait. Tama na po ba yan? Ito po. Lahat na po yan. Kulang to, pero okay na to. Sige, umuwi na kayo. Ang kulang pa yan. Gusto ko pong makita mami daddy ko muna. Matawag na lang ako sa inyo pag okay na. Hindi. Ano po sila? Makita mo na namin. Sabi na tawag lang ako sa inyo pag okay na sila. Ako na ang bahala doon. At saka ba walang bata dito? Ha? Kapag ba yan, uwi nyo na. Anong gagawin ko sa inyong dalawa? Mami? Oh, sapato. Daddy, ano pong ginagawa niyo dito? Bakit? Wala na ba kaming karapatang umuwi dito sa sariling bahay, ha? Hindi. Hindi naman po sa ganun. Kasi po, may tumawag po kasi sa amin. Ang sabi daw po niya, magdala daw kami ng pera sa hospital at na-aksidente daw po kayo. Kami? Kami? Opo. Na-aksidente? Well, no, we are not. Look! Teka po na. Pera. Nagdala kayo ng pera. Kanino niyo binigay pera? Doon po sa doktor, o operahan daw po kayo kasi malubha daw po yung kalagayan nyo kanina eh. Tsaka, kami? Saan galing yung perang yun? Doon po sa kahan ni Mami, lahat po ng dollars tsaka ng pera nyo. Lahat ng dollars? Our money! No more! Pati si Mami, nagagalit sa ginawa ko. Pera lang yun. Magpasalamat kayo na walang nangyari dun sa mga bata. Hello. Ubus kami. Hurot. Hurot ang pera namin. Roger, madaling kitain ang pera. At kung kinakailangan, andito naman kami ni Siling eh. Tutulong kami. Alam mo, tatanga-tanga ka. Oo nga. Di ka nag-iisip na wala tuloy lahat ng pera natin. Eh, kung gising ba kayo, mangyayari ba itong ganito? Iwan! Borge! Pare, namiss kita! Uy, ano balita? Okay lang. Ito naman, napaka-alib. Hi, Ronnie. Borge! Hi, Borge! Ay, mga pala, eh, may masamang balita eh. Ano? Masama? Eh, nawalan po lahat ng pera ni Tito Roger. Lahat ng dollars na nawala. Ah? Ano? Bakit? Ano nangyari? Eh, kasi po, may tumawag po sa bahay niya, Junjun. Ang sabi daw po, na-aksidente daw po si Tito Roger. Tapos? Ang ginawa po namin, eh, dinala po namin yung pera sa ospital. Then? Yung pala, peke yung doktor na pinagbigyan namin. May lagot. Love, I think may emergency tayong gagawin. Kayong dalawa, kaya na magaba nito. Kung gusto mo tumulong, Borge, tumulong ka na. Punta kay Roger. Oo naman. Uy, bahala na kayo dyan yung Ronnie. Oo, sige ma. Ikaw ka lagi niyo. Kumusta ka, Ronnie? Anak, dito nga ako. Borge, kagawan to lahat ni Tonsi. Sinumbong niya kayong dalawa ni Junjun na inapin niya si Tonsi. Ano ba ginawa niyo? Balita mo naman ako! Ito naman, na-miss kita eh. Ano ba balita? Ano ba ginawa niyo kasi? You wouldn't believe the ordeal I went through. Oh, ano ba talaga nangyari sa'yo? Dapat kasi i-meet ko yung girl na nakumuusap sa akin sa phone sa restaurant. Bali parang i-date ko siya. Eh, waited for her for hours. Hindi naman siya dumating. Kaya, when I decided to leave, bigla naman wala yung kotse ko. Kaya naglakad na lang ako na pauwi kasi nga walang taxi dun sa lugar ng restaurant eh. Okay lang yun. Okay lang maglakad. Kaso na-hold up ako. Hindi ka pa ako mamatay. Oh, eh ano naman ang kinalaman niya na Junjun at Borge doon? Sina Junjun at Borge, for your information, ang nag-set up ng lahat. Si Cherry yung girl naman na tumawag at nanloko sa akin. Tapos si Borge at si Junjun, sila yung nagpa-uwi sa driver ko. Oh, eh ano sabi nila? I didn't even give them a chance to explain. Sinugod ko sila. Napakan ko si Junjun. Ginawa mo yun? Can you blame me? Pati nga si Jelay ngayon galit sa akin eh. Diba? May reason naman ako para awayin sila, diba? Oo naman. Akala ko galit ka sa akin. Nalaman ko kasi yung nangyari sa'yo eh. Paano mo naman nalaman? May tatago ka ba kay Yaya? Meron ba akong matutulong sa'yo? Maging magkaibigan na lang ulit tayo. Okay na sa akin yun. Junjun, gusto ko lang naman kasi na magkabatil na kayo ni Tonsi eh. Eh kasi naman naging... sabay-sabay yung problema ko. Una, nagalit ka sa akin. Tapos nawala na lahat ng pera ni Daddy. Dahil lang sa akin. Hindi mo naman kasalanan yun eh. Anong hindi? Ako nakatanggap ng tawag. Ako nagbigay ng pera. Lahat! Ano kasi? Hi, Borge! Hi. Mga pala, si Iwan friend ko. Hi. Iwan, si... Joanne, ikaw talaga oh. Nakalimutan mo na kagad ang name ko. By the way, this is my sister, si Apple. Hi. Hi. Hello. Hello. We were on our way to Pax's house. May naiwan kasi ako doon eh. Pwede niyo ba kaming samahan? Ay, nako. Bad idea kasi. Medyo nakakagulo sa bahay mo na ngayon. Bakit? Ano nangyari? It's a long story. Kung gusto niyo, dito muna kayo sa bahay namin. Kami nang bahala magtanong sa kaibigan namin si Junjun kung kamusta ni Gabi. Are you sure it's okay? Oo naman, sure. Okay lang. Kayo ah. Ano ako? Okay lang sa akin. Tara! Come on! Come on! That's when you came and said to me that we should spend some time apart. Why did you go and do that? Anong gusto niya? Juice, tubig? Water na lang, please. Ah, sige, sige. Thank you. Para ko juice, ah. Ay, teka na nga pala. Ito nga pala yung sister ko, si Ronnie. Ronnie, si Apple, tsaka si Johan. Hi! Hi, Ronnie. Hello. Sayang, wala kayo sa party nila, Pax. Sobrang saya. Anong oras ka na ba nakauwi, Borge? Mga 1. Gusto una ka pa pala sa akin. Sayang, Ronnie, Iwan. Wala kayo. Ay! Oo nga eh, kasi may lakad yung family namin, eh, Taka. Thank you. Yan. Alam mo, ako rin hindi din ako nakapunta eh. Sana pala nagpapilit ako kay Joanne. Oo, sana nagpapilit ka. Alam nyo, kahit naman hindi kami nakapunta eh, okay lang din. Mas masaya pa nga eh kasi maganda yung resort ng family friend namin. Ang daming food, tsaka maganda yung view. Oo, sarap siguro din. Alam mo, ayoko sa beach kasi pag umitim ako, pangit na ako. Alam mo sa tingin ko, kahit umitim ka pa, eh maganda pa rin. Thank you. Excuse me, aakit lang ako. Ay, sige. Uy, ma! Dad! Si ano pala, si Apple tsaka si Joan, mga kaibigan ko. Good afternoon pa. Upo kayo si Tonsi na. Eh, may kukunin po kasi dapat sila sa bahay ni Junjun. Sabi ko, bad idea kasi nga, nagkakagulo. Tama siya ron kasi si Elsie, tuliro. At saka si Pare Roger ay i-shock. Ganun po ba? Ganun talaga. Hindi bali na po. Next time na lang po kayo pupunta. Sige po, thank you. Kasi, hatid na namin siya sa labas. Sigurado hatid niyo lang, ha? Oo. Hatid lang, ha? Sige, nice meeting you. Sige pa, thank you. Bye-bye. Oh, sige, okay na. Sige, okay na mga anak. Sige, okay na. Sige. Mami, ano ba yan? Para kang... Giraffe na nakamain like, delikado yung ginagawa mo. Hoy, paano ni Papa? Sige na. Sige, natatakot ako. Huwag ka mag-alala. Dito lang ako, tutulungan kita. Sigurado naman ako maintindihan ka ng mami at daddy mo eh. Pa! Di ka na! Jun! May problema ba kayo? Ano yun? Nahiya na naman to. Gutom na daw si Apple. Alam mo naman yan, may alaga sa tiyan. Di kain mo tayo. Tara. So naman, ano lang kasi, hindi pa kasi ako nagla-lunch. May ano ba kayong malapit makakain na dito? Wala eh. Pero dito na lang sa bahay namin. Tara. Hindi, alam mo, huwag na lang. Nakakahiya naman kasi sa mga parents mo. Ganto na lang. Samahan nyo na lang kami, please. Kahit saan, basta nagugutom na talaga ako. Sa akin, okay lang. Pero, Borges, ano? Let's sige na, Borges. Mamamatay na ako sa gutom eh. Oh, sige na, Borges. Pag namatay ang kapatid ko, ikaw ang may kasalanan. Kasi na yan. Baka mamatay siya pa pag namatay ka eh. Sige, tara na. Junjun. Alam mo, yung party niyan, yan ang malas sa buhay ni Junjun. Kamusta na pala siya? Nag-usap na ba kayo? Ngayon, biniblame pa rin niya yung sarili niya dun sa nangyari. Kaya kahit nagalit ako sa kanya, pinatawad ko na rin siya. Pero as usual, galit pa rin si Tonsi sa kanya. Alam mo, Ronnie, hindi ko nang halam kung sino yung kakampihan ko sa kanila eh. Kasi gantihan lang sila ng gantihan. Oo nga, pero nung kwento sa akin ni Tonsi yung mga nangyari, it looks like mas malaking atraso na Junjun at Borges kay Tonsi. Alam mo, nakakainis talaga si Borges. Ikaw, Ronnie, ah. Mukhang hindi ka lang inis kay Borges dahil doon sa nangyari kay Tonsi. Mukhang inis ka rin dahil nagsiselos ka dun sa maarte na yun, ah. Ay! No, never. Ay, naku, nagtitinay pa to. Aminin mo na, nagsiselos. Ronnie, aminin ko na. Ang ulit mo, hindi! Dapat magiging tayo kanina. Eh, nakakainis eh. Dapat ka naiinis. Eh, maarte nga eh. Ay, bahala na. Tama na. Selos. Pare, ba't ka pa pumayag? Umuwi na tayo. Borges naman, ano ba mga iniisip mo? Iniisip mo na naman si Ronnie. Hindi ba dapat isipin ko si Ronnie? Ano ka ba naman? Wala namang masama sa ginagawa natin. May ginagawa ka ba masama? Hindi. O, wala naman pala eh. Ano ba iniisip mo? Pero, ano eh, ano ka ba naman? Masama mo makipagkaibigan sa ibang tao. Hindi naman masama yun ah. Sige na. Kaya ikaw masyado mo kasi seryoso. Relax ka lang, relax. Girls. Thank you. Yan. Thanks. Ito pa, para sa'yo. Sarap yan. Sige. Sit mo naman. Mas mga anak kayo? Ha? Iniwan namin kayo rito sa halaing kayo ay mapagkakatiwalaan. Pero, anong nangyari? Anong ginawa nyo, ha? Nagpa-party kayo. Pagkatapos nagpaloko kayo, wala na tayo tuloy pera ngayon. Alam niyo, wala naman akong alam dun eh. Tulog ako eh. Ako din. Si Junjun tong may kasalanan eh. Di nag-iisip. Ha! Higil ka, Cherry. Pare-pareho kayo. Pare-pareho kayong hindi nag-iisip. Ha? Umakyat na nga kayo sa kwarto niya. Pasok na baka kung ano pang isipin gawin sa inyo. Pasok sa kwarto. Akya! Ano ron? Enjoy ka ba doon? Okay lang. Anong okay lang? Eh, kasama mo si Basti doon, hindi ka mag-i-enjoy? Okay nga lang kasi, di ba, mas masaya kapag kayong kasama ko. Cameo si Borges. Pwede ba? Don't mention that name. Sorry po. Alam, saan na makahanap po sila, kuya? Bakit wala pa sila hanggang ngayon? Ay, kuya mo, kasama ni Borges, nasa park. May kasama mang babae. Sweet pa nga sila eh. Sige, Ronnie, alis na ako kasi baka hinahanap na ako sa bahay namin. Tawagan na lang kita. Best best friend mo talagang kinampihan niya si Junjun? No, no, it's not that. Hindi naman sa kinakampihan niya si Junjun. Kaya lang kasi naaawa lang siya dahil nga dun sa nangyari sa pera nila. Ever, basta, doon yung kuya mo if you need to look for him. May food pa nga silang dala ni Borge para dun sa girl. Kilala mo yung girl? Mm-mm. Borge, are you okay? I think kailangan namin umuwi. Sige ha, halika na pare. Ano muna? May papakita pa si Iwan sa akin doon eh. O ano, tara na! Sige. Yung umuwi, Iwan pare! Balikan ka na lang na. Borge, nakakatakot pa yung itsura ko. Hindi ah. Bakit naman? Eh, parang kanina pa kasi, parang ayaw mo pa akong makasama. Tsaka parang you want to get rid of me. Hindi ah. Wala naman akong intensyon na ganun eh. Eh, wala naman pala eh. Kung wala, edi relax ka lang. Magkwentuhan muna tayo. Okay lang ba? Okay lang. Okay lang? Oh, inip ka na. Wala na. Kain ka na. Puntahan ko kaya si Borge dun sa park? Hindi, baka isipin na binabantayan ko siya. Eh, pag hindi naman ako nagpunta dun, baka naman kalimutan niya ako. At ligawan niya yung bulok na apple na yun. Pero, pag nagpunta naman na ako doon, baka isipin niya cheap ako. Ano ba talaga gagawin ko? Ronnie, alam mo, ganyan din ako dati na meron akong crush. Kahit saan siya pumunta, as in nakasunod ako. Para akong ewan na nakasunod ako kahit saan siya magpunta. Pero nakakahiya. Ikaw ang gusto mo maging ganon? Ayaw. Ayaw mo pala eh. Kaya kung ako sa'yo, mag-bake na lang tayo dun ng cookie sa kitchen. Tulungan mo ako para maalis yung selo sa katawan mo, okay? Ah, let's go! Daddy. Ginagawa mo dito, nakikita mo nag-uusap kami ng papa mo. Lumabas ka na, Junjun. Ayaw ko makipag-usap sa inyo. Pero Daddy... Junjun, ano ba? Junjun, lumabas ka na. Lalong iinit ang ulo ng daddy mo. Serious dito, asaran doon. Tama na, please. Please, na order. Matutulog lang ako sandali. Just for a while. Huh. Selo, selo, selo. Smile! Oh! Akin na nga yung belt mo. Padadapain ko lang itong dalawang to. Ang tigas ng ulo eh. Eh, kumalaglag ka sa lawal ko. Di bali na. Akin na. Ayaw niya tumigil ah, si Ben. Subukan niyo ako. Bye. No. Selos! Ah! Mami! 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 Siya! Hoy! Hinga! Jelay, tulungan mo ako. Bakit? Ano nangyari? Galit na galit sa akin si na mami at daddy. Mas mabuti siguro kung umalis na ako. Alam mo, mas may gagawin mo. So, nakita mo naman siguro kung ano nangyari sa daddy ko nung umalis ako noon eh. Galit na galit kasi sila eh. Tingin ko hindi na nila ako patatawarin. Alam mo, intindihin mo na lang yung mami at daddy mo. Kasi nawala lahat ng pera nila. Iniisip lang nila ngayon kung paano nila mababalik yung pera nila. Alam mo, ganito na lang gawin mo. Tulungan mo na lang sila in the best way you can. No. Hindi pa kita hinahanap ah. Ano ba? Nag-aalala na ang lola mo sa'yo ah. Pasensya na lola ah. Eh, hindi ko na malaya kasi yung oras sa pag-iisip ko eh. Ano ba naman to iniisip ko? Nakalimutan mo na ang oras. Eh, may nakilala kasi akong babae. Uy, maganda ba? Opo. At saka sobrang bait. At magkasundo talaga kami. Kaya lang, nag-guilty po ako eh. Ba't ka nag-guilty? Meron ka bang ginagawang masama? Eh, hindi naman po sa ganun. Eh, kaya lang, hindi ba niligawan ko po si Ronnie? Eh, so dapat, kung niligawan ko siya, eh, hindi dapat ako maka-feel ng kahit ano sa ibang babae. Ah, bakit? Ano ba ang feeling mo dito sa babae ito? Gusto ko po siya maging kaibigan. Alam po, masyado mong siniseryoso lahat eh. Naalala mo madalas kong sabihin sa'yo? Na-enjoy ko ang lahat habang bata pa ako at saka na magseryoso. Tama. Thanks, bro. Uwi na tayo. Ika na. Sige ba, hanap ng hanap ko yung lola mo. Sa harap, uy. Diba, gawin mo yung driver. Ako. Daddy and Mommy, alam ko po na konti lang ito kung ikukumpara nyo sa perang winala ko. Pero ito lang po ang kaya kong ibigay sa inyo ngayon. Hayaan nyo po mula ngayon. Hindi na ako hihingi ng baon hanggang mabayaran ko ang perang yun. Patawarin nyo po ako. umaga-umaga, nakasimangot ka kagad dyan. Kaya tang hindi ka nakatulog ah. Hindi. I just feel bad. Dahil kay Borges. Sino pa nga ba? Alam mo, Jelay, sobrang nagsiselos talaga ako. Naiinis na nga ako eh. Ay, nakarani, alam mo, isa nang ibig sabihin niyan. In love ka na kay Borges. Uy! Anong gagawin ko? Anong gagawin mo? Eh di, ipakita mo sa kanya na love mo siya. Sige ka, mamay, maunahan ka pa ng apple na yun. Anong gusto mong sabihin ko? Oh, Borges, I love you na. Tayo na, girlfriend mo na ako. Kaya huwag ka na titingin sa ibang babae, ha? Ako na lang. Nga naman, sip yun. Eh di, ganito na lang. Ano ang gagawin natin? Eh, humihingi tayo ng payo kay Tita Marite. Alam mo, Jelay, ilang beses ko na rin ginawa yun. Pero laging sinasabi ni Mami na huwag kong siseryosohin. E, paano ba naman hindi ko siseryosohin to? Anong plano mong gawin ngayon? Hey, Mom! Why didn't you tell me? Well, ang plano namin ng Mami nyo, eh, magnegosyo. Nang sa ganun, makarecover naman tayo doon sa nawalang pera sa atin. Alam niyo pa, kasalanan naman kasi ni Junjun yun. Nako, Pakito, tumigil ka ha. Kasalanan mo. Panganay ka kasi, tapos ikaw nagpasimuno. Oo nga, Mami. Siya yung nagplano ng party, tapos naglasing pa siya. Ay, Charito, huwag ka nang magmalinis dahil may kasalanan ka rin, ano? Pero wala nang silbi ang magsisihan pa kung sino may kasalanan. Ang importante, kayong tatlo, tutulong sa amin ng mami nyo, ha? Gagawin ko po lahat para makatulong daddy, mami. Good. So, is everyone agrees? Okay. Oh, ganun eh. All at once. Once for all. Including the mapping. Come on, come on. Come on, come on. Sino to? Si Apple to. Sige, tatawag na lang ako. Hindi. Okay lang. What can I do for you? Well, actually kasi, si Joanne, pinapakawin niya sa akin yung naiwan niya kina Pax. Samahan mo naman ako dun, oh. Mga anong oras? Actually, okay lang ba sa'yo ngayon na? I'm on the way na there, eh. Bakit hindi mo tinawagan agad? Sorry. Eh, masyadong maaga kasi. Okay na. Sige. Anyway. Kita na tayo sa park, okay? Bye-bye. Ay, naku, Jelay. Tama nga. Masarap makalanghap ng fresh air, no? Ronnie, si Borges parating. Please, chance mo na yung magpakita. Teka. Bakit ka? Tara, baka maganda po. Hi, Borges! Oh, hi, Ronnie. Bye, Ronnie. Sis. Jelay, bakit siya ganun? Bakit mabilis magpalit ng isip niya? Ronnie, hindi naman siguro niya. Hindi rin tayo sigurado na hindi niya nililigawan yung apple na yun. Bakit siya sumakay sa kotse ni Apple? Eh, bakit naman nagpasama lang? Saka diba nakita na naman natin ng kotse ni Apple sa bahay nila Junjun? Jelay, tawagan mo naman si Junjun, oh. Tanungin mo siya kung anong ginagawa ni Borges dun sa bahay nila. Ngayon na? Please. easy eh. Sinundo kita kila Junjun eh. Wala kang kakibo-kibo. Eh, may problema po kasi Lo eh. Ano yun? Nakakita ni Ronnie na sinundo ako ni Apple sa park. Anong problema doon? Magalit po yun. Ba't nagalit? Eh, siyempre po, iisipin po niya na ipinagpapalit ko siya. Alam mo, ganyan-ganyan nung sinagot ako ng lola mo. Kasi minsan, nakita niya ako nakikipag-usap ako sa isang babae. Kaya isang araw, sinugod niya ako. At sabi niya sa akin, o sige na, oo na. Sabi ko, ano rin ko sabihin? Sabi niya, effective daw yung pagpapaselos ko sa kanya. Kaya sinasagot na niya ako, huwag ko lang kausapin yung babae. Sakay na ako sa car, and me and my driver, we just drive around. Talaga? Alam mo, ako rin ganyan eh. Dalawa lang kasi kami ni Joanne eh. Mas madalas yung gumimik sa akin, kaya lagi akong naiiwan. Eh, ba't di ka sumama? Well, you know what? I'd rather stay home and surf. I mean, hindi naman ako computer nerd. I mean, I also have a social life. I also go out with my friends. You don't have to explain, okay? You don't... Alam mo, ang dali mong kausap. I mean, hindi, biruin mo ah. Ilang oras lang tayo magkakilala, pero parang matagal na tayo, friends. You know what? I like you. Mukhang malaki ang problema ni Junjun. Paano ko itatanong? Anong sasabihin ko sa kanya? Hindi nadadaan sa salita ang pagtulong at pakikiramay sa kaibigan. It's not how much you say, but how much you care that brings the most comfort. Hindi na kailangan magsumbong ni Tonsi dahil ang away niyo ang lahat. Ah! Ang lapit ng lahat. Kung hindi importante sa akin ang friendship niyo, mas lalong hindi importante sa akin. Kaya... Ah! Ano yan? Kalimutan na natin ang guys tayo. Diba ka mo? Ganyan mo! Borge, are you okay? Sorry, may dumaan eh. Sorry, may hilang ko na ito. 5, 4, 3, 2, action. Nakapreno naman. 5, 4, 3, 2. Theater. 5, 4. Action. Ang mamit daddy niyo. 1, relax. 5, 4. Sige, kawasan tayo na 5, 4, 3, 2. Action! Oh, I could hide beneath the wings of the bluebird as she sings. The 6 o'clock alarm would never ring. But it rings and I rise, wipe the sleep out of my eyes. My shaven razor's cold and it stings. Cheer up. night on his steed. Now you know how happy I can be. Oh, and our good time starts and ends without dollar one to spend. But how much, baby, do you really need? Cheer up, sleepy Jean. Oh, what can it mean to a daydream believer and a homecoming queen?